Welcome to my channel. Join us. Let's explore Fields Avenue, Angeles City. Vlog ko eh. Yeah, vlog mo. Kapi meron dyan kain, no? Hindi, ang party naman to. Party, kuya kaya, sabi. Hindi ka... Malo niya rin. Sige ka na ang loob. Hining Orchid. Orchid Inn. Kaya di ko dati tututong mo naman. Yan eh? Oo. Nagbala nung members nila eh. Pero yung pandemic may kanyaraya. May mukula na yata. May mukula na eh. At yung swimming pool yan eh. Marami na simple lang. Ayan yan, alam mo eh. Lubog ka takin. Ah, kaya swimming pool na? Oo, okay. Ah, okay. Nakabukas na to? Ayan yan, swimming pool oh. Hello? Ah, hello. Ano, nag-asawa ka na? Ano kasi pangalan mo? Ano ba? Oh. Kapila ka pa may muklat. Na-October. Malo-yan may niya ka na yan? Ayan, mga dati kong kasama dyan. Ito ang Orchid Inn. Dating tinutugtugan namin ng harmonizer. Anong main siya? Kalgurang ke, bisita kayo. Oh, yung isa, yung orchid ano, wild orchid naman yun. Ito yung ano, 1.8 ba ito? Oo, yan. Ganyan yung standard, sir. Kung gusto niyo sa full side, yung superior, sir, magagan... Ano? Expensive. Oo, Side. oo, yun lang. Yun ang difference talaga. Ano? Ito, kasi yung mga yun, yung Yeah, but Hindi pa linom ka rin eh. Kalwat ka mo ganyan eh. Hindi kayo pahigit. Okay, lumaksa yun. okay. Wala ko hindi ko yung sa... Nasa Fields Avenue tayo. Naghahanap ng hotel. Malilipatan ni Chic. Dahil mag-bar hopping mamaya. Okay. Nasa 9%. Finish yan to win eh. Yan yung bago. Ha? Dami? Yan, palaban na rin. Yan eh, pala Oo. Hali mo sabihin makaila. Ma-entertain la. Eh, Happy na eh. malungkol eh. Ito yung Phyllis, dating tumugtog din kami dito. Yan eh? Oo. Ay, matagal din kami dyan. Katulad ko kaya Tinutog din ako lang. Yan. Sa NB. Hala. Oh, one beer pa. One beer, relax. Wow, katangkana mo kami last filling station. Kilala ko doon ito. Ha? Atin. Yan eh? Ay, hindi naman ako last filling station. Yan ka. Ano yung pinong mo bagay? Ah, yan. Cheers. Nanya lagi. Okay lang? May
Nasa Phillies kami. Dating tugtugan namin to. Dito yung stage dati. Ayan. Namiss ko itong lugar na to. Matagal din ako tumutugtog dito. Okay, let's go. Champagne. Ikaw yung American vlog mo yun? Mali, kain na naman eh. Mali, luha na naman eh. Ito. Opa. Opa. Ano yan? That's Opa. Opa, Korean yan. Korean eh. Oh. That's Opa. It means Opa, parang kuya. kasi in Dutch Opa, it means grandfather. Kuya na pa. Oo. Kaya kami grandfather na eh. We have to see you long time again. Yeah, if you can see me again. Me too. Oh yeah. We're all. Yeah. We have 4 days to go. Yes. 4 days? 5 days. 4 days. 5 days. But you are still alive. Yeah, yeah. Promise me, stop smoking. No? I promise you I can see you again. Yeah, but stop smoking. Then I can see you. Okay. Cherry from cherry blossom. Cherry blossom. Yes. Japanese ba ito o Korean? Thank you for watching. Please
Don't forget to subscribe. Rockin Adventurer.